So, eto guys. Boss, ano tong nakikita ko ng mga ganito? Para saan po ito? Pangharang. Opo. So, eto. Ito, yung finished product na. So, ito, boss, nabibenta ng 15 pesos bawat isa. So, kapag i-deliver, mas mahal pa po, ano? 15. 17. Dos ang, ano. Pero delivery na po yun. Ayan. Ano pong disadvantage ng pagpapagawa ng semento na nagpapadelay na matapos nyo yung trabaho ninyo? Halimbawa, maulan. Hindi kayo pwedeng gumawa ng semento pag maulan. Ayan. So talagang nilalagyan nyo po ng trapal. Ito. Naki-istorbo muna tayo dito. Side trip. Pero ano na ano. Ito. Gawaan guys ng semento. Ayan, kasama natin si Mod. Ang katropa natin. At ito. Talagang buong muna ano. So, eto guys, tingnan lang natin isang salangan nila. Ayan. Talagang Boss, bakit po nangingitim naman yung iba? Langis po yan? Langis. Kailangan po lagyan ng langis. Okay. Bakit boss kailangan isaksak sa kuryente? Pampawat kasi yan. Siya yung umuuga dito sa ano. Kumbaga parang naghahalo-halo pa siya, ano? Regulate po. Opo. So, ito. Silipin natin dito. Ayan. Talagang mga nasisipag nating mga ano. Ayan. So, side trip natin to guys dito sa Karamuan. Papunta lang tayo dun sa palengke. Tapos, ito. Isang negosyo na naman. Ayan. So, ayan. Nilalagyan naman ni Sir na ano pa, semento pa yung natapos na. Boss, bakit winiwisakin pa ng semento kahit tapos nang gawin? Para pampatigas ng mga gilid-gilid. Yun po para hindi siya maglusaw. Mabitak agad ano. Paano boss nalalaman na okay na pwede nang ibenta yung semento? Bali wala siya sa, hindi mo siya makikita sa forma. So itong mga ganito po, ito na yung pangbenta na mga finished product na. Tapos ito po, kagagawa lang nitong mga tao. Kaninang umaga. Pero sulit ano. Yan po kahapon na. So yung mga yan pwede nang ibenta. Ang mga customer po dito hindi naman mahirap anuhin ano. Kasi yung mga nagpapagawa ng bahay, talagang ano na. Eto puno na. Ayan. Palitan. Ito guys, ganito yung proseso. Sa ganito po usually, yung mga umu-order ng semento yung pumupunta na talaga dito. Ano? Sige po. Ayun pala oh. Pala no. Ayun. So yun, ibig sabihin yun, puno na. Tapos yung mga malalaking bato, medyo natira dito. Ayun. Talagang parang pabrika pala ng semento yung tawag dito, ano. Talagang ano. Yan, dahan-dahan naman na hahanguin kasi ano pa, hindi pa tuyo at pwedeng mabasag kapag ano. Ito, katulad nitong isa, hindi perfect yung pagkagawa. So, ano ulit? Ayun. May blocking din pala sila.
So dito pala guys, kailangan talaga maingat din yung pagkuha. Kasi kapag hindi maingat, sayang yung yung ginamit na krudo. Ayun. At maaaring mabitak, mabasag. Ayan. So ganyang sistema, patutuyuin. Tapos ayun, pwede na. Ayun. So gasolina po yung ginagamit pagpapaandar nan o hindi? Kuryente lang. Bale yun lang yung pinaka maintenance na yung binabayaran na Ayan. Sa ganito po, sa labor cost usually magkano yung pasahod naman sa Ha? 160. Ang kontrata po dito per bag 160. Tapos bahala kayo kung ilang semento yung magagawa ninyo. So kayo po tulong-tulong na kayo, hati-hati na kayo doon. Sa ganito pong business boss, usually pinaka malaking pwedeng kitain mga magkano. Kung halimbawa isang orderan bahay yung may-ari ng bahay yung nagpapagawa. Oo. Malaki. Tapos by order talaga sila ng bultuhan Usually sa isang araw kapag ganun bahay na halimbawa isang 100 square meters na bahay, mga up and down, mga ilang semento yung magagamit nyon. Kaya yung ganon. 3,000 hollow blocks. Ayan. 3,000 hollow blocks. Maganda kapag ganito At least tuloy-tuloy yung Ang problema lang sa ganito, yung kapag yung weather maulan, yun talaga. Paano naman po yung ginagawa yung sistema kapag maulan na ganon? Tapos nasabayan ng order na magaganda at saka malalaki. Trapal. Ayan. Pero yan po, natutuyo naman yan kahit trapa lang, kahit hindi maarawan. Basta hangin lang, siya, ayos na Opo, wag lang mabasa ng ulan talaga. Ayan. Boss, maraming salamat po sa pagpapaunlak nyo sa amin. Ayan, thank you very much po. Ano pong pangalan nyo, boss? Ayan. Maraming salamat po, Boss Edgar. Ayan, okay lang po. Ayan. Boss, thank you po. Ano pong pangalan nyo, boss? Francis. Okay lang po. Salamat po, Sir Francis. Boss, thank you very much po. Ano pong pangalan nyo? Ryan? Renante. Thank you very much, boss. Thank you. Ayan. So, guys, dito pa rin sa Usapang Business. Kabady mo ako YouTube channel. So, ayan, gawaan ng semento. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa amin. Boss, thank you very much po. So, eto guys, di kuryente pala to. So, silipin lang natin yung paggawa. Eto nililinis ni boss. Ayan. So, silipin lang natin. Usually sa isang araw po, nakakailang piraso kayo ng semento? Mainit. Mga ilang daang hollow blocks? Kapag maramihan yung gawaan nyo. Pag mainit. Opo. Ganito, mga 10 lang. 10 bag. Ayan. Sa isang bag, ilang semento po? 60 60. Ayun, maganda pala So, eto guys, nandito tayo sa Karamuan. Ganito po yung paggawa ng semento, boss. So, paano po yung process nito, boss? Haluin nyo lang na ganito. Ayan. Yung mga ilang sako po ito? Bali, ilang sakong buhangin at saka ilang sakong yung may bato-bato? Ito estimate lang po. So, tapos ilang pong sako ng semento ang ihahalo sa ganito? Isa lang. Yung ganito po karami, mga ilang semento yung nagagawa? Mga 60. So, ibig sabihin isang bag, 60 na semento. Ayan. Ang isang bag ngayon, 200 plus na, Dito sa Karamuan po, magkano na? 160? Mura, Ang paggawa nito? Sa paggawa. Ayan. 280 ang bag. 280 ang isang bag. Mahal dito, doon sa 220. Sa Goa, 220. Dito 280. Sa bagay Karamuan po kasi Apo. Tapos itong mga semento na to, boss. Ayan. Magkano pong nabebenta yung mga ganyan? Apo. 15. So, walang delivery yon. So, yung 60 pieces, i-multiply into 15,
So magkano na? 600 tapos 5 mga magkano? Ang isang daan 1,500. So mga 700 plus po ano. Ayan. So hindi ilan pong oras o araw bago matuyo yung mga ganyang semento? Isang oras tuyo na. Tapos para po siya maibenta, 3 araw okay na. So kapag binenta nyo po siya ng 2 days pa lang o kaya 1 day, nababasag. Okay. So ganito pala ano. Tapos ito po yung machine ano. Yung mga machine na ganito po, usually magkakano yung presyo niyang mga ganyan? 45,000 yung paggawa. Sa bagay ito mga solid na ano. Tapos may nakikita po akong dekuryente. Para saan po itong ibig sabihin dekuryente talaga siya?